pinangako ko mga kapiling vloggers dahil naka 500 plus na nga, hindi, 612 na tayo na subscribers. So parang kailan lang, ilang linggo lang ang nakalipas ay nagbigay ako ng giveaways ko dahil naka 100 plus na ako. Ngayon ay another giveaways na naman para sa aking 500 subscribers. Halos mag-iisang month kalahati pa lang nang nagsimula ang aking YouTube channel. So, mabilis. Salamat sa mga nag-subscribe sa akin, sa mga nag-like, nag-views, syempre, yung sa mga hindi ko kakilalang mga nag-sub sa akin. Thank you. So, eto na nga, kagaya na pinangako ko, another giveaways. So, ngayon ay mag-unboxing my pre-giveaways. Tada! Galing sa Jolly Chick. At nga pala halos na pinamimigay ko dito ay galing sa Jolly Chick. Oh. So, naman, baka naman Jolly Chick. Baka naman yung sa susunod kong giveaway dito para sa 1K na sub ko. Baka naman may libre na. May libre na. Baka naman gusto niya mag-sponsor. Sponsor lang. Kasi tinatawagan na ako ng Wish. Tinatawagan ako ng Mamshi. Ng Shopee. Kaya lang, solid ako sa inyo eh. So, baka naman sa susunod, no? Hindi kasi nila ako makontak. Kasi wala naman ako binigay na kontak. So, kayo lang. So, yan, ha. Lahat na binibigay ko halos. Siyempre, galing sa Jolly Chick. At, yung may hawak ng cellphone ko na yan. Yan, ang primary sponsor ng aking price ngayon. Alright. So, ano-ano nga ba itong mga price ko? Para sa mga 500 subscribers ko. 600 na. 600. 612. No? So, ito na. Bubuksan ko na siya. So, tada! So, mga kapiling vloggers, isi-isi natin to kung ano-ano tong mga ipapag-giveaways ko today. At thank you nga pala sa Cosmic Valley para sa Pikachu ko jacket. Chocolate. Alright. So, tigsayin ko kung ano-ano to. Yan, may lalagyan pa yan na pwedeng paglagyan ng mga mananalo. Okay? So ito. Siyempre, kagaya ng sinabi ko na nakaraan, level up ng konti ang mga ballpen ko ngayon. Para sa aking consolation prize, ay mamimigay ako ng 1, wow, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 na pong ballpen. Oh, di ba? Ang ganda. Di ba? Fluffy ballpen to. Oh. Mabuksa ko isa, ha. Tingnan nyo kung ang ganda. Mabuksa ko isa. Oh, pag wala kayong magawa, pag wala kayong magawa sa school, yung mga gagamit to kayo sa sila makakuha. Wala kayong magawa, pwede pang makeup sa mukha. Diba? Oh, ganda. Nabango pa. Alright, so 12 kayo makatanggap niyan. Ano lang to, ha? Consolation prize ko lang to, ha? Consolation ito. Tingnan naman, ha? Ganda na, consolation pa lang. Sabi nga sa inyo, eh, nag-level up na ako ngayon. So, 12 kayo magkakaroon nito. Yes! Next, so ano pa ba? Ito na. Iba pa, ito. Hindi pa to major, ha. Semi-major pa lang. Itong mga medyas na ito, Korean style to. Mga medyas. Hindi ko to ibibigay ng isang piraso lang, ha. Ayan, ng partner ganyan, hindi. No.
sa inyo lahat ito. Isang tao lang ang makakakuha nito. Ilang pwesto? 1, 2, 3, 4, 5! So, yan ang makakuha niyan. Isang tao lang makakuha nito. 5. Saan nyo ito gagamitin? Collection lang. 'Di ba? Kung di ka naman gumagamit ng ganito kay medyas, hindi collection, 'di ba? O pang regalo din. Ang gaganda ng kulay. Isa to. At ito pa. Isa ang magmamay-ari nito at isa rin ang magmamay-ari ng medyas nito para ito pang girl. Oha, kasi may pink ko. Pero may blue. Pero yung sex to siguro, yung sex naman to eh. Kaya, pang ilan na yan? 12, 13, 14. 14 na tao na. Next, ay, pang 15 pa pala to. 15. Oh, nako. Kaya, mag-subscribe na. Subscribe na, ha? Subscribe na. 14. 15. 12, 13, 14, 15. Ay, 16. Pang 16 na pala to. 16 na, oh. Alright. Next, dumako na tayo sa ito major price na ng konti Major price na ng konti ito. Dahil mamimigay na ako ng kakaibang headset. Vloggers. Buksan natin isa. Ang ganda ng headset na to. Panda na headset. Galing Jolly Chick. Yes. Kung mabuksan nyo yan, gumagana at magandang headset. Oh, so cute. So cute. So cute. Like me. So cute. Oh, maganda. Oh, natin ha. Oh. Dihila. See? Oh, may kasama pa yan. Pwede pansabi sa cellphone nyo. Oh, pwede ikwintas kung pwede. Oh. Yan, ha? Constellation Prize. Ay, major prize na halos to. Major. Isa sa mga major prize. Pero syempre, hindi pa yan ang ating pinaka-major prize. Ilang ano yun? 17. 18. 19. 20. Oh, 20. Apat na magagandang headset. Oh, sa kayo makakabili nito? Wala. Saan lang? Jolly Chick. Oh, Jolly Chick. Alam mo na. Susunod. Akin, ano na, sponsor ko na kayo, ha? Hindi magbenta. Ito na nga po ang, pag-ilan na yun? 20? 20. Alright. So, ito na major price. Gusto nyo na bang malaman kung ano major price? Ten. Yes! Siyempre, ballpen ulit. Pero, hindi ko to ibibigay ng tag-iisa. Bakit? Dahil ito yung mga grand prize ko na, lahat ito mapupunta lang sa isang tao. Kita nyo gaganda, oh. Ang gaganda ng kulay. Ang gaganda ng kulay ng mga ballpen na to. Isang tao lang po ang makakakuha nito. Isang tao lang. Yan yung mga kulay nyo. Nakita nyo. Purple, red, may pink, may orange, light green, light blue. O lahat. Lahat ng nangokolekta ng ballpen para sa inyo to. So, 20, 21, 22, 23, yes! 24, so apat ang makakakuha nitong mga ballpen na to. 1, 2, 3, 4. Yan. So, paano nga ba makukuha itong mga giveaways ko? Napakasimple lang. Paano gagawin? Siyempre, hindi naman
subscriber ko dyan, 600 na halos, no? Yung iba hindi nakikita kasi hindi ko nakikita yung pangalan, tapos yung iba hindi naman yung real name na lang nilalagay, so hindi ko malalaman kung sino-sino yon. So para manalo, para makuha nitong mga to, kung gusto nyo makuha nito, headset, medyas, ballpen na to, yan, kung gusto nyo makuha itong mga bagay na to, simple lang ang gagawin. Ano yon? Sa video na to, manood kayo, halos 3 minutes o 5 minutes, kung abot itong video na to, and mag-comments kayo sa baba. Ano yung comments sa baba? Hashtag road to 1K subscribers. Alright, ulitin ko. Hashtag road to 1,000 subscribers. Yun lang. Susulat nyo dyan. Ay, isusulat nyo dyan. Mababasa nyo dyan sa baba. Mababasa nyo yan. Road to 1,000 subscribers. Hashtag road to 100 subscribers. 1,000 subscribers. Alright? So, yun. Hindi lahat ng nag-subscribes sa akin ay masasali. Yung kung sino lang yung nag-comments lang. Okay? Kung sino lang comments lang. Yun lang. Kasi, syempre, ang dami na din mo kayo pa isa-isa. Okay? So, yung katulad ng ginawa ko rapon nung nakaraan, ganun ulit, or maghanap ako ng ibang style naman para ma-raffle to kung sino yung mga nanalo. So, ano ulit ang gagawin? Mag-comments lang kayo ng hashtag road to 1,000 subscribers. Alright. So, kailan tang raffle draw nito? Ipaparaffle ko to next week. Siguro mga Monday, Tuesday, Wednesday ng gabi. Abangan nyo na kung sino-sino ang mga nanalo ng aking mga pa-giveaway. So, wala pa man akong sahod. Wala pa man akong sahod sa YouTube na to. Pero kita nyo naman, ibigyan na to. Siyempre, simple kaligayahan dito, no? So, please subscribe, share, like, views. Kailangan ko din ng views, syempre. Hindi ng subscribers, no? Views. And comments din, syempre. Kaya nga mag-comments nga dito, diba? Sa mga to. Yun kaya, yun lang isasali ko sa lahat lang na mag-comments naman dito sa video na to. Yun lang ang aking isasali sa aking raffle draw. Okay? So, abangan nyo next week kung sino-sino ang mga maswerteng mananalo ng mga pre-giveaways ko. Alright? So, thank you so much. Abangan nyo to. Please share, like, views, and subscribe. Nadz Feeling Vlogger. Alright.